This is the Gupan's overall number one radio station, 90.3 Energy FM. Isang magandang umaga sa inyong lahat mga kapangga at sa mga tagapakinig ng 90.3 Energy FM. Ngayon pong umaga, atin pong kakausapin, hihimay-himayin, kikilalanin ng mga kandidato na kasalukuyang nakaupo at mga nagbabaka sakaling maluklok sa pwesto. Magandang umaga po, welcome po sa isa na naman pong episode ng ating Tapatan ni Pangga 2022. Well, this program aims to assist and educate our fellow Kapangga, our mga Kapanggatsanense, na to choose wisely and be educated sa pagpili po ng mga magiging mamumuno comes 2022 with our current aspiring local candidates from nationals down to the local and even mga partlist kasama natin. At isang malaking karangalan mga Kapangga na makakasama natin, former mayor, 3-termer ng bayan po ng Binalonan, Pangasinan, and awarded as Outstanding Presiding Officer in Pangasinan by Department of Interior and Local Government at ng Councilors League. Chairman po ng Team Aguila mga Kapangga. Isang malaking karangalan, nandito po at atin pong makakapanayam mga Kapangga, Honorable Ramon Monmon Villacario Gico III. Magandang umaga po, sir. Yeah, magandang umaga Jay at sa lahat ng tagapakinig ng 90.3 Energy FM at sa lahat po ng ating mga kababayan sa probinsya ng Pangasinan. Magandang umaga sa inyong lahat. Bago po ang lahat, gusto ko muna kayong kumustahin. Kumusta po kayo? Okay naman, nakapagpahinga ng mas matagal ngayong holiday. Ayan. Yan, Welcome po sa Tapatan. Ang dami ho tayo. By the way, you can share our Tapatan ni Pangga sa ating po mga nakikinig. At this point, we have 25 viewers and still counting. Our lines are open at 0912-782-5884. Ulitin ko po, 0912-782-5884, 0995-976-34. Pwede ho kayo magpapadala ng inyong mga mensahe. Bago natin simulan, Congressman Gico, meron ho tayong ipaalam ko pag narinig po nyo itong buzzer na ito, it means that we have to move on with the next question. Ito po yan. Ayan, ulitin natin. Ito pa yung buzzer natin. And also, each questions will be given a timer. Ibig sabihin po noon, pag hindi ho natin naubos yung oras, hindi ho tayo magta-top up or carry over sa susunod. Hindi carry over. Hindi po carry over. Okay. Understood. Ayos. So, ready na po. Narito na po ang Tapatan ni Pangga 2022 para ho sa ating guest na si Honorable Ramon Bonbon Gico III. Okay, ready na po ako. Ito na po ang ating first na Tapatan question. You'll be given 1 minute for this question, Congressman. Fire away. Okay. Ang Tapatan ni Pangga 2022. First question. Sino po si Ramon Monmon Villacario Gico III? 1 minute, your tapat na question or sagot ngayon na. Isa po akong family man. I have 4 kids, isang asawa. Ako po ay nakapagtapos ng high school sa Ateneo, sa UP Diliman, ng College ng Philosophy, ng Masters in Education, Doctor Public Management in Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, and a Masters in Aeronautics in Singapore. Isa po akong lingkod bayan, no? Yan ang pinagmamalaki ko sa lahat. As a vice mayor, as a mayor, we have transformed Binalonan into university town. Naging first host of the first economic zone in the province. At isa pong legislator po ngayon at representative ng 5th District, chairman ng North Luzon. Ako po ay natutuwa, no, sa aking pong karera sa public service. Negosyante po ako, naging teacher. Ako po ay piloto. Pero sa lahat po ng aking naging karera, pinagmamalaki ko po ang pagiging isang public official at public servant. Sakto. Sakto na. 2022. Live pa rin po tayo mga Kapangga, the 4th floor, Duki Chongson Building, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City, and of course Energy FM Dagupan's Tapatan ay hindi lang po napapakinggan sa syudad ng Dagupan, but we are also heard sa buong probinsya ng Pangasinan, coast to coast and globally through our A-Radio portal at syempre ang Energy FM Dagupan FB page. Now let's move on na naman po sa isa na namang tapat na katanungan. You'll be given 4 minutes for this question, Kong Gico. Isang tapat na tanong. 5 minutes for this question. Wow, Bakit po
gobernador po ang nais yung takbuhan at hindi po ipagpatuloy muli ang ano bang iba pang posisyon na maging kongresista po. Tapat na kasagutan, 5 minutes ngayon na. With all honesty, gusto ko sanang magtapos ng aking political career as a congressman. Gusto kong tapusin yung mga nasimulan ko sa aking distrito, make it a progressive industrial area, commercial area, mga bypass roads, all the infra and social services. But tila may mas malaking tawag po ang ating paglilingkod sa serbisyo. Kung ano yung nagawa natin sa 5th District, baka ma-replicate sa buong probinsya. And particularly, maka-generate tayo ng libo-libong trabaho, Jay, no? Kasi sa ating nakikita, trabaho ang kailangan ng ating kababayan. Well, itong COVID, parang in a way, kaya nating hurdle itong mga challenges na nito. In a way, not perfectly, pero kaya nating malampasan. It may not be the old normal, could be the new normal, but we can cope up with the demands, the challenges of this pandemic. Pero yung pandemya ng kahirapan, simulat sa pool, hindi pa natin nagagamot ito. No? Meron tayong tinatawag na revolusyon laban sa kahirapan. And I think one of the things that we should focus on is improve the local economy, the economy of the province. Let's invite more investors because investors sila magdadala ng maraming trabaho para sa ating mga kababayan. Paano natin gagawin yan? Gawa tayo ng mga economic zones. No, sinasabi po nila pag nanalo si Gico, lahat na ng farmlands maging economic zone. No, I don't think that's even possible. In Binalonan, it's only 26 hectares sa aking distrito. With one company generated 10,000 jobs. Isang kumpanya with only 26 hectares. And of the 26 hectares, wala pang 20 hectares ang nagamit. Just imagine if you could replicate that, gawa ka sa iba't ibang distrito, 20, 30, 40 hectares. Just imagine kung ilang trabaho ang magagawa niyan. Kaya sa amin po, sa Team Aguila, trabaho ang gusto naming dalhin dito sa probinsya. But number one, bago magawa yan, kailangan malinis muna ang ating pamahalaan. Kasi takot ang malalaking negosyo kung hindi malinis ang pamamalakad ng ating provincial capital. Deterrent yan for more investment. That's why you should practice good governance. You should have a corruption-free government in the province para po makahikayat tayo ng maraming investors, para po makapagbigay ng maraming trabaho sa ating mga kababayan. Yan siguro ang ating misyon, no? Makapag-generate ng trabaho. Bukod sa iba pa po nating plataforma, edukasyon, agrikultura, social services, at syempre, kalusugan at kalikasan. Yan po ang ating mga nais isulong sa lalawigan ng Pangasinan kung tayo ay mabigyan ng pagkakataon na magsilbi bilang gobernador. You still have 1 minute to go. You wanna move on to the next question? Yeah, we can move on to the next. Hindi na po tinapos. Congressman po yung ating nakaka-pressure yung relo mo. Timer, anyways. Para ka nagmamadali. Maganda po to. Talagang mapapansin natin kahit paano kung gaano po ka eloquent. At the same time, yung active ang ating mga uupo sa pwesto, di ba? So this time, another 4 minutes will be given for you for this tapat na mas katanungan. Mas nakakaba pag mas mahaba yung oras, Alright. Jay. Okay, it's just like a follow-up kanina. Isang tapat na tanong. Actually, 5 minutes pong ibibigay ko para sa inyo sa oras ito. 5 minutes, ano po ang isang tapat na katanungan? Ano po ang mga plataforma na nais mong ilatag sa mga mamamayan sa lalawigan at probinsya po ng Pangasinan? 5 minutes, yung tapat na kasagutan. Well, sa nakaraang tanong mo, tingin ko nasagot ko na yung plataforma, no? Unang-una ay malinis na pamamalakad sa ating Kapitolyo, tanggalin ang korupsyon, gawa natin na mas maayos na sistema ang pamamalakad ng ating provincial capital. We can computerize the system in a way, no? Para maging mas efficient, mawala ang red tape, mas mabilis ang transaction. Pag meron kang malinis na gobyerno, promote the province as an investment haven. Pag nagawa po natin yan, maraming negosyong pupunta dito. Let's create more industrial parks and economic zone, no? May land use ka naman
you select where is the best location to do that. And then you invite more companies in Pangasinan because more investments means more jobs for Pangasinan. Social services, kailangan ng social services very active. Lagi tayong nasa kalamidad, lagi tayong nasa bagyo, may lindol dyan, no? May pandemic na hindi naasahan. We should always be ready. Tapos pagdating sa kalusugan, we have to modernize our provincial hospitals. Gawin po natin siyang specialty hospital at training hospital because that's the only way where you can invite more specialists, no, in the medical field, mga mas specialist ang doktor. At syempre, there is no wala pong masama to engage in joint venture with some private companies in order to improve the equipment and services of our hospitals. And then maglaan tayo ng mas malaking budget para sa healthcare. No? Pagdating sa agrikultura, let's teach our farmers mag-apply tayo ng online na farming application para sa pangungutang nila, sa puhunan, hindi sila hawak ng mga kapitalista na kung pagdating ng harvest, kukunin nila sa mababang presyo ang kanilang mga produce. Kailangan empowered ang mga farmers through technology. May mga apps tayo na ilalabas dyan, ilulunsad, no? Just stand by, makikita po natin yon. So basically that's it, no? And ang pinaka-importante, a leader should be unifying. Kailangan hindi divisive ang ating pamamahala. Hindi kita kasama, wala ka sa akin, wala kang proyekto. Hindi ganon. We should be a unifying leader because that's the only way you can achieve the goals, the plans, and the vision that you have set forth for the province of Pangasinan. So yan po ang ating in gist, no? In summary, yung gusto nating gawin sa ating probinsya ng Pangasinan. Maraming salamat po, Congressman Gico, sa iyong tapat na kasagutan. Hindi mo na ho tinapos ulit yung oras mo. That means we move on to the next tapat na katanungan. And of course, we'll be giving another 5 minutes para sa ating next tapat na katanungan. Isang tapat na tanong, ano ang mga bagay na sa tingin mong dapat paghandaan natin sa oras ng kalamidad? Huwag naman sana mangyari kagaya ng nangyari sa Odette, partikular na sa kalusugan at sa COVID-19, trabaho, edukasyon, maging sa krimen. 5 minutes for tapat na katanungan. Ngayon na. Yeah. Alam nyo po ang kalamidad, biglaan yan eh. You can never predict. Hindi mo mapipredict kung kailan darating yan, kung ano yung intensity niyan. So unang-una, alam nyo po ang bawat LGU naman, meron silang mga quick response, meron silang mga DRRM dyan. So kailangan ang probinsya, meron po silang coordinate, no, sa bawat LGU. Una-una, ano ba ang training ng mga staff sa LGU at saka sa probinsya? Ano ba ang mga kagamitan na nasa bawat LGU at sino-sino ba yung mga tao nito? Kasi hindi lang naman sosolohin ng probinsya yan eh. Ang pinaka-importante pagdating po ng kalamidad ay meron tayong proper information dissemination through the LGUs. Meron po tayong assessment of the capacity ng human resource ng bawat LGU to respond to calamities. Ano ba ang mga kagamitan na naririyan? Because we all iko-complement na lang ng probinsya yan. Kumbaga, ang control center nasa probinsya, pero ang mga kasama mo, ang partners mo, no, ay nasa ground ay ang mga LGU hanggang barangay level. So it takes proper coordination in a larger scale para makapaghanda po tayo sa ating mga pagdating ng mga kalamidad. Ngayon, lahat naman po yan, may pre-calamity programs yan eh. Bumibili sila in preparation of calamity, mga food packs, meron mga hinahanda na po yan, katulad ng mga gamit, no, sa kanilang pre-calamity fund. Ano yung mga binili nilang gamit sa paghahanda, ilan ba yung ambulansya, ilan ba ang mga life raft na nandiyan, ano ba ang capacity ng mga tao. So i-assess natin yan, and then once nag-strike ang calamity, meron ka dapat isang central communication na magde-disseminate ng instruction, information sa mga tao, no? Ganyan po ang scale ng mga response, no,
on a provincial level pagdating po ng mga calamity. Hindi pwede yung magugulat ka na lang tapos pag andyan dyan na, doon ka palang maghahanap, ano bang number ng opisina nito? Ano bang ganito? Sino bang qualified dyan? Ano bang equipment nandiyan dyan? Di ba? Pagdating po ng ganitong sitwasyon, wala pong pasikatan dito. Kung sinong makakatulong, then tap the person, tap the LGU, utilize, coordinate, makisama na maayos because it's not about us na leaders, no? It's about the people na nangangailangan pagdating po ng kalamidad. Politics should be set aside, no? Differences should be set aside because hindi po tama iyon, no? Buhay ng tao ang nakasalalay, no? Hindi natin pwedeng isakripisyo yan para lang tayo ang mabigyan ng recognition or whatsoever, no? We should unify, we should be one in addressing such situations, especially in dire needs, no? Pagdating ng mga kalamidad. Okay, Jay. Alright, Kailangan alright. masasabi. I just wanted to read some of the mga messages natin po sa ating live ng 90.3 Energy FM. Sir, hi, our beloved Congressman Mon Mon. We are proud of you. From Nanay Jomber Hobes, continue being a good Samaritan. Nasa likod mo kami, our next governor. John Villarreal, nandito lang kami sa likod mo, Sir Ramon Gicol. Laban mo, laban nating lahat. And God bless, Congressman Mon Mon. Go, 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 Governor Ramon Gico, ikaw ang pag-asa dito sa Pangasinan. From Christian Rosario Sandoval Sr. Maraming salamat sa inyo, ha? Pagbati po sa inyo. Yeah, And oo. right now, we have, keep on, 61 viewers and counting. Just keep on sharing po ang ating live ngayon para po makarating sa lahat mo ng mga kababayan natin dito po sa probinsya ng Pangasinan. And this time, bukas po yung ating linya 0912-782-5884. Naku, marami na rin tayong text message na pumasok, Kong Monmon. So, mahal na mahal namin Congressman. So, may mga questions na pong pumasok sa ating sige. ipapasok yan maya-maya ng Fire konti. away. Another tapat na katanong, ano po, dito siguro 1 minute lang po ibibigay ko sa sige, oras na sige. ito. Isang tapat na katanong, ano po ang masasabi nyo sa mga kababayan natin pong ayaw magpabakuna? Tapat na kasagutan, ngayon na. Well, may mga natatanong nga ako niyan. Kung minsan, mga educated professionals pa ay nila magpabakuna. Naghihintay lang daw ng effect ng vaccine. So, only time will tell. Only time will tell kung magpapabakuna sila o hindi. But the government should always educate and inform our kababayans of the benefits of na kung magpapabakuna sila. Dapat tuloy-tuloy pa rin yun. Hindi po tayo mag-relax, no? Hindi po nawawala ang COVID pa rin. No? Nalalampasan natin pero nandyan pa rin siya. So, sa tingin ko dyan, more information campaign, more convincing para pagdating po sa ating mga RHU at saka sa medical services department po natin at maging sa mga LGU, no? At barangay, kailangan andun pa rin yung tuloy-tuloy na pagkumbinsi sa kanila. Thank you very much, Kong Monmon Gico. At narito na po ulit ang ating next tapat na katanungan. Isang tapat na tanong, kung ikaw na nga po ay mahalal bilang gobernador ng probinsya ng Pangasinan at ang mga kapartido mo ay hindi naman po pinalad at kung sakalang yung mga kabilang partido po ang iyo pong makakasama, ano po ang inyong tapat na kasagutan? This is 5 minutes po na ibibigay po namin sa iyo para sa tapat na kasagutan ngayon na po. Well, marami po yung mga sitwasyon na nananalo yung ulo pero yung mga nasa baba hindi po nananalo, no? Dapat lang ipaintindi sa bawat isa, sa lahat po ng stakeholders, mga nakaupo man na opisyal at mamamayan, na pag hindi po nagsama-sama ang mga nahalal na opisyal, no, magkasama man o hindi, ay walang patutunguhan ang inyong nasasakupan, ang inyong LGU. For example, ang palagi po nabibiktima dyan pagdating sa mga LGU, yung budget ng munisipyo at syudad. Kung hindi magkasama ang mayor, ang vice mayor, at ganun din ang konsehal, hindi kasama ng mayor, usually, sino hostage nila ang implementation ng budget. Kaya dapat ang mga mamamayan, they also have to be educated and informed of the items in the budget, no? At pangalawa, gaya nung nasabi ko, I would like to become a unifying leader, no? Yung mga hindi nanalo na kasama, hindi man sila nanalo, pero mananatili silang
tapat na kaibigan. But reality is, may nanalo. That is why you have to work with the officials na nanalo, no? Meron siguro diyang mga compromises, merong mga complementing arrangements na nangyayari dyan. Basta ang objective, hindi masasakripisyo ang mamamayan, ang mga budget, ang mga proyekto at programa. Ako naman kasi, kung nakaplano lahat dyan, I could work with anybody. Basta isa lang ang aking focus, which is to attain the vision, the objective, the goals, and the plan set forth by my administration. Kung mabigyan po ako ng pagkakataong maging gobernador, I could work with anybody. Kaya ko silang harapin, kausapin, man to man, no holds barred. Basta ang para sa akin, ma-implement yung naisin nating na plano at programa ng ating administration. So, as a unifying leader, we will work with them. We will do our best na magkaisa, no? Hindi man sa politika, pero sa layuning magsilbi ng tapat at ma-attain yung ating mga goals para sa ating administration. Maraming salamat po sa inyong mga tapat na kasagutan sa ating Tapatan ni Pangga 2022. Feeling ko naman po nakikita ko po nag-i-enjoy po ang ating kausap sa oras na ito, mga kaibigan. And at the same time, alam niyo po kanila lang po I took the liberty of asking Mayor Congressman Ramon Gico III, are we ready for the next part? Ito na ho ba yung no holds barred? At sabi niya sa akin, yes, Jay. So, at least po manggagaling po tayo sa inyo, sir. No holds barred, we have questions from our dear listeners from our text lines. By the way, right now, our viewers ay pumalo ho na ng 80. It's the highest right now na nag-view po ngayon. Share ang ating pong programa sa mga kababayan ho natin na nanonood po ng ating live para po makarating po sa buong probinsya ng Pangasinan. So, eto na po mga kaibigan, wala na hong limit dito, so wala na hong oras na tayo pag-uusapan. Congressman Gico, wala na po tayong walang oras. You can talk as pero ang programa natin hanggang alas 11 ng umaga. So, it's only 10:29. So we have ample time. Pero paalala lamang po as we move on with our texters, messages, live, FB comments sa ating mga sections that the views and opinions ng inyo po mapakinggan sa aming guests ay pawang mga opinion ng aming mga guests. At wala pong kinalaman ng host at ang station maging ang kumpanyang ito. So let's move on with a question. Mahal naming Congressman Gico, ano po ang plano nyo sa aming bayang Santo Tomas sakaling kayo po ay maging mahalal bilang gobernador ng Pangasinan? Tulad ng mga plano natin sa karamihan po ng bayan ng ating lalawigan, maganda rin ang plano ng ating magiging administration para sa bayan ng Santo Tomas. Pagdating po sa infra, bagamat napakalit ng Santo Tomas, no? And that is the hometown of my mother. Kaya taga Santo Tomas din po ako. 50% of my genetics at ng aking dugo ay tubo po akong Santo Tomas. So, kung ano man ang gagawin po natin sa ibang mga LGUs, no? Ganun din ang Santo Tomas, may pantay-pantay ang treatment po natin. Social services, infrastructure, but of course, ako sinasabi ko, we have to liberate Santo Tomas, no? Liberate meaning to say, kasi yung pamamalakad doon, masyadong ang mga tao no? How do you say that? I couldn't find a better term, no? Appeal or masyadong nasasakal. So, mga kababayan natin sa San Tomas, you have to take a stand. No? Kailangan maging matatag kayo, kailangan maging matapang kayo, kailangan tayuan nyo yung inyong prinsipyo ipinaglalaban. Because kahit gobernador ka man, kung hindi mo kasama rin talaga at close-minded ang mga nakaupo, no, wala pong mangyayari dyan. For example, if there are social services, mga tulong na ibibigay sa baba, kung hinaharangan ng local chief executive, mahirapan tayong maipaabot ang tulong sa mga mamamayan. Tulad yan, Santo Tomas, isang stretch lang ng highway yan. Binabantayan dulo sa dulo ang mga tao. So, lalabas lang sila, sisitahin sila. So, where is the liberty there? Where is the freedom? No? Where is justice? Kumbaga, ituring naman natin ang ating mga kababayan na hindi lang botante,
Mga tao yan, may puso, may kaluluwa, may kaisipan. Tao rin yan tulad nating lahat. May karapatan yan. Mayaman ka man o mahirap, tao ka pa rin, Pangasinense ka pa rin, no? Nilikha pa rin tayo ng iisang Diyos. Kaya we should show respect and love to them. All right. Okay, so yun lang sa akin, no? Pero again, unifying leader, pag bukas ang nakaupo dyan, well and good, no? Whether same political color or not, ipapaabot pa rin natin yung nararapat na tulong dyan. Climbing at 94 viewers at this juncture. Next question mula sa Texter 575. Sir, tanong ko lang po kay Congressman Monmon Gico, bakit niyo po nasabi na kurap at malinis na gobyerno when in fact ang lalawigan ng Pangasinan nasa top 4 po with 10 highest amount of total revenue? Well, you look at the facts. Get the COA report if the assets of the province is there, no? If you compare Pangasinan with the likes of Cavite, Laguna, Batangas, wala po. Konti po ng income because Pangasinan until now is still IRA dependent. I want to know the exact figures, hindi ko pa nakita annual budget, but if you look at the budget of Pangasinan, most of the annual budget of the province galing po sa pondo, galing ng national government. Dapat maging self-reliant ang Pangasinan. Dapat mas maraming investments, dapat mas maraming economic activity within the province, no? Dapat mas maraming investors dito. So we can say, mas malaki ang buwis na inibabayad dito, mas malaki ang mas marami ang na-generate na trabaho, mas marami pong mga buwis din na binabayad ang mga trabahador, no, na nagtatrabaho sa Pangasinan. That's the time when you can only say na malaki ang income ng Pangasinan, no? Kasi compare mo na lang ilan ang economic zones sa probinsya, ilan ang foreign investments sa probinsya, and compare that with the smaller provinces, no, in terms of land area, in terms of population, ikumpara po natin yan, no? So, yun lang po. Look at the facts. No? Dun po natin makikita. COA report is one basis, one of the many bases, no, para makita natin kung ano ba ang yaman ng Pangasinan. Thank you very much, Kong Gico. Next question, Texter 7715. Ano po ang ibig niyong sabihin sa pahayag na walang direksyon ng Pangasinan samantalang awardee ito ng COA, Best Financial Housekeeping at top 4 nga sa tax collection ng Department of Finance? Well, that's one thing, no. What is the vision for Pangasinan? Ano ba ang vision ng Pangasinan? What do you want the province to be 5 years, 10 years, 15, 20 years from now? What are the targets of Pangasinan? Awards are awards, no? Duman po ako sa LGU. Compliances po 'yan, no? Ibig sabihin, kung tama yung proseso mo, no, pumasa ka sa COA audit, that's an award. 'Yun yung mga daily transactions na ginagawa, no, part of the operating procedures of a province. But what is beyond that? Where do you want the province to be taken several years from now? Ano ang klase ng mga mamamayan ang gusto natin for the province? Meron ba tayong mga indices para maging basihan? Halimbawa, poverty indices, no? Ito ang average income ng mga Pangasinense ngayon. 20 years from now, ano ang vision natin sa bawat mamamayan ng Pangasinan o bawat pamilya man lang? Ano ang maging gusto nating income ng bawat pamilya? For example, education. Ito ang dropout rates, for example, no? Wala akong exact figures ngayon, I didn't come with all the facts. But, meaning to say, if you have a vision, okay, ang halimbawa, for example lang, ang dropout rate is 50% ngayon, coming from high school to college. Dapat siguro 10 years from now, 20 years from now, dapat itaas natin, gawin natin 80% ang tumutuloy ng koleyo para mas maraming college graduate. Ano bang target natin for employment sa probinsya, 'di ba? So, ilan ba ang unemployed ngayon? At years from now, may target tayo bawat taon. Ano ba ang gusto nating achievement ng probinsya from now, 5 years, 10 years, 15, 20 years from now in terms of unemployment? Nababawasan ba natin 'yon? So, yung mga ganong targets, that's what you call direction And then you put that in one vision na dapat lahat ng mga nahalal at lahat ng mga upo kasama ang mga partners natin na stakeholders
pribado man o publiko na mga entities, magkaisa tayo to achieve all those goals and the vision for the province. So yun sinasabi kong vision. Okay. Another question from our texter 5913. Good morning. Sir, regarding po dun sa topic nyo, disaster, dapat po ang priority ng ating susunod na mamumunong gobernador yung evacuation center po. Matibay at hindi substandard yung materials. Dapat po bang gawing, dapat po ba wag po ang road widening? It really depends kung ano yung konteksto niyan eh. Widening roads are necessary in certain areas or in most areas at yung iba hindi naman applicable, no? Halimbawa, kung pupunta ka sa mga urban centers, kailangan talagang maluwang kalsada. Otherwise, ang traffic jam ay hindi nakakatulong sa anumang negosyo, sa anumang lokal na ekonomiya. No? Ano yung tanong nila sa Road widening po, sa isa dapat sa po ba? disaster? Sa disaster po. Balikan ko lang ito dito. Regarding po sa disaster, dapat po bang i-priority ng ano po ang dapat i-priority ng parang nasagot na nila to kanina, nasagot dapat na i-priority no ng susunod na gobernador. Evacuation center po. Dapat hindi nga substandard yan, no? But the mere fact, ang probinsya hindi naman niya kayang sagutin lahat din yan. Kailangan ang isang mamumuno marunong makipagtulungan, makipag-coordinate sa mga national agencies, sa mga private entities na makakapagbigay po ng tulong. May mga projects din po ang national government pagdating sa evacuation center. Dapat merong maayos na planning para sabihin natin, ganitong agency. Ito yung mga areas that we intend na tayuan ng evacuation centers. Mamili kayo, may lupa na, no, may deed of donation or may usufructory agreement na yan, tayuan nyo na po yan. No, makikipagtulungan tayo sa mga congressman kasi nakakapagdala rin po yan ng mga pondo. Makikipagtulungan tayo sa mga private organizations kasi meron silang mga corporate social responsibility, pwede sila magtayo doon. At syempre, lalaanan din natin ng mga pondo ang pagpapatayo ng dekalidad ng evacuation centers, no, mula sa pondo ng probinsya. So that's what you have to coordinate and unify everybody for this common goal and vision for the province. Well, at this juncture, our dear listeners and of course mga viewers, we are now at 202 viewers. Pinakamarami pong nanonood ng programa natin ngayong araw na to. Thank you very much sa lahat po ng mga nag-views at nag-share ng ating programa. More on actually mga messages. Sabi dito, go Gico. Gico lang ang malakas. Gico for Governor. Nakikinig po dito sa May Kalasyaw, buong pamilya ko. Hello po, good morning Kong Mon from 5th District. Galing Team Agila, Pangasinan. Gagaling lipad, Team Agila. Ito pa yung mga messages po ng mga kababayan natin sa ating text line. Okay, tinaguruan po kayong Giant Slayer from texter 1478. Hindi po worket po natalo nyo minsan daw ang congressman na dating governor at congressman si Spino Jr. With insurmountable lead or votes na 3,412, no? Kaya nyo rin po bang talunin si Governor Amado Pogi? Well, only the people can tell. Kaya nga sabi ko dito, itong perspektibo ng Agila. Una-una, hindi po kami nananakot ng mga botante. Sabi ko, tao ang turing namin sa kanila. Kung ano kami, ganun din sila. May karapatan silang mamili. Kaya po tao ang mamimili, hindi naman po kami. Kami pinipresenta lang namin ang sarili namin, kung ano ang pagkatao namin, ano ang samahan namin, ano ang plataforma at programa na maaari naming gawin sa ating lalawigan ng Pangasinan. Pero ultimately, ang mamamayan ng Pangasinan ang mamimili pa rin, no, kung sino ang kanilang iluluklok na susunod ng mga leaders ng ating lalawigan. So ako, nangyari man yun, I give it to the people of the 5th District. Nagpakilala ako, pinuntahan ko sila, sinabi ko at inilatag ko aking plataforma. Sila po ang namili. Hindi naman po ako lang yun eh. No, ginawa ko ang parte ko na inilahad ko at ipresenta ko ang maaari natin gawin. No? Ganun din, trabaho, edukasyon, social services, agrikultura, kalusugan. Yun ang aking plataforma. At namili ang taga 5th District ng susunod na mamumuno na representative sa Kongreso. Ganun po. Sige po. If there's somebody who will be proud, it's the people of the 5th District. At hindi ako yun, hindi ko pinangangalandakan yun. Sila ang nagsalita.
Tapatan Ibanga Alright. 2000. Texter 1679, sa loob ng 2 taon ng pandemya or COVID-19, ano na ho ba ang nagawa nyo bilang congressman po ng Quinto Distrito? Well, unang-una yung mga batas ng bayanihan, yung mga natatanggap nating ayuda. Yan po ang trinabaho ng 18th Congress sa ating mababang kapulungan ng ating Kongreso. Yan po ang ipinasa nating batas, mga urgent measures po yan. Kaya po bumababa ang mga budget. May mga na-realign na budget. Katulad po niya, nawala ang mga capital outlay para sa new construction ng mga DepEd school buildings in favor of our COVID response. No? Yun po yung mga ginawa na po namin sa Kongreso. At syempre, in my own effort sa aking distrito, ako po ay naging visible. Pinaramdam ko po na, lalo-lalo sa mga frontliners, gawin lang po natin, mahirap ang sitwasyon natin ngayon. But you have a friend in me, you have a leader in me, you have a congressman in Monmongico na andi dito lang. No? So lahat po ng mga dapat na bumabang programa, tulong, ayuda, as a congressman, sinigurado po nating makakarating na maayos sa ating mga mamamayan. So yan pong ginawa ko. Siyempre, I'm a representative lang naman eh. Hindi naman po ako nag-i-implement ng mga pondong dumating sa mga munisipyo. But I ensure na tama yung paggamit po nila. No? Hindi man po perpekto, pero at least kung may mga nakikita tayong problema, we improve. No, nag-i-improve po tayo. Salamat po sa mga kasagutan na inyo pong binibigay sa mga katanungan sa ating mga texters. Another texter 1123. Pakipaliwanag po sa amin ang inyong general minimum wage law na inyo pong inakda. Well, ito aminado tayo na yung House Bill 6668, I co-authored this with Congressman Jojo Lara of the 3rd District of Cagayan. Nakikita po kasi namin na yung direction ng mga rural areas, kasi sinabi ng Pangulo dapat ma-improve natin ang rural areas. Dapat mas marami mga economic zones ang may itayo outside of Metro Manila, but more on the rural area, yung outskirts na, yung sa mga probinsya na. So, pag mas maraming trabaho nag-generate, dapat lang ang mga sweldo rin nag-i-improve kahit paano. Ngayon, ang mga challenge po dito, syempre, ang capitalist and the employers. This is House Bill 6668. So, ang in gist, in summary, ang sinasabi lang nila natin dito, na dapat yung sistema o tsaka yung rate ng probinsya pagdating sa minimum wage, kahit papaano ipinapantay natin sa Metro Manila. Ibig sabihin, kahit tumaas, di ba? Pero you cannot do it overnight, ganon. Kasi marami pong stakeholders ang involved dito. Lalong-lalo na factories, SMEs, mga negosyo dyan. Marami. Kaya ang nakikita ko, unti-unti po nating ma-implement ito. Another text message from 5559, sabi sa atin, modernized na po ang pagdating po sa sakahan, ang mga magsasaka. Paano niyo po kami matutulungan pa? Well, may mga tulong ang gobyerno natin dyan, sa PhilRice, saka dito sa PhilMec. Nagbibigay po sila ng mga inputs, may subsidies po doon, at may mga tulong din sa mga farming organizations and cooperatives sa pagbibigay ng mga post-harvest facilities. Basta well-organized at complete documents yung mga organizations and mga cooperatives. Pero sinasabi po natin, hindi pa rin natin na susolusyonan yung mababang presyo ng palay, mababang presyo ng mga mais pagdating po ng harvest, Kasi one of the reasons is ipit ang mga farmers pagdating sa puhunan at umaasa sa napakataas na interes. So, ang grupo po namin, nag-isip po kami ng paraan. Lahat naman po namo-modernize ngayon at nasa isang cellphone na lang po. That's what we mean by integrating all aspects of farming. Unang-una, yung financing, pautang, di po ba? Kailangan meron silang madaling access sa financing para pangbili ng mga seeds, fertilizers, etc. So, ang grupo po ng Agila, may ilo-launch po kaming agricultural ecosystem
Ibig sabihin, integrated lahat ng aspects ng farming from A to Z yun. Pati sa pangungutang, no? Pag-approve sila sa kanilang loan, papasok na diretso sa kanilang ATM na ibibigay din ng system na ito sa mababang interest. Pag nag-sign siya, approve, ito yung interest, approve. Andun na po yung kanilang puhunan, no? Yung kanilang kailangan pera. Pag maghahanap ng bibilihan nila ng fertilizer, mga seeds, etc., ibang inputs, andun na rin lahat. So mamimili na sila kung saan sila bibili ng pinakamababang presyo. May knowledge portal din po ito kung saan ito ang tamang pamamaraan ng pagtatanim ng palay, ng mais, ng sibuyas, ng tabako, etc. No, andun na rin lahat 'yon. So pagdating ng bentahan, meron din pong sa feature doon na yung daily selling price ng mga produce, at mamimili na lang si farmer kung saan niya ibibenta sa, siyempre, pinakamataas na presyo. So, nilalagay natin sa iisang portal ito, at yun sana yung nais nating i-share sa ating mga magsasaka para mas mapabilis ang proseso ng farming. No? So, yan po, we are liberalizing, we are giving them, we are empowering them, no? Sa mga magsasaka natin para hindi naman lagi sinasabi ang baba ng presyo nito, ang mahal ng ganito, no? Ginagawa lang natin ng isang venue kung saan sila po ang mamimili yung nararapat nilang bibilihan at pagbebentahan. Another text message from Alaminos City. Ulitin ko lang po, 0912-782-5884. Yan po yung mga text numbers na pwede yung text lines na pwede yung pagpadala ng inyong mga katanungan. 0912-782-5884 from Alaminos City, Pangasinan. Sabi niya, sir, pakitanong po kay Sir Gico, ano po ang current na administrasyon ay marami na pong nagawa. Ano po ang gagawin niya po pag siya po ang mahalal bilang gobernador? Well, yung maraming nagawa, that's kumbaga equitable kung ilang years na rin silang nakupo. Pero yung scale ng kanilang nagawa, this create huge impact sa ating probinsya. Question na lang sa bawat mamamayan, ilan ba ang trabahong na-generate natin, ilan ba ang investments, no? So, para sa akin, ang basihan ko dyan, unang-una, ay clean government, good governance, and that's your gateway upang sa ganon makapag-invite tayo ng maraming mga investment sa province, no? Pero ang nais po namin gawin, no? So kung mag-create tayo ng economic zones, itayo natin yung Pangasinan East to West Expressway, so that east to west of Pangasinan, 1 oras, 1.5 oras na lang ang magiging biyahe, no? Yun na lang ang kulang in terms of road network and infrastructure, yung connectivity ng Eastern Pangasinan to Western Pangasinan. Because wherever the investments are, kung saan man ang tourism area, saan ka man magagaling sa ating probinsya, within 1 hour na lang yung biyahe. That will open up a lot of opportunities and doors for the improving the economy of the province. And then i-connect mo yan sa mga major thoroughfares natin, no? Ang MacArthur Highway, ang TPLEX, no? Diretso na yan sa mga central business districts, konektado na yan sa mga major seaports and international airports ng ating bansa. Pag nailapit mo lahat yan, magiging attractive ang Pangasinan for so many investments. And we will open that up, no? Dapat, sabi ko nga, malinis na gobyerno. Ibig sabihin, pumunta kayo dito, libre pumunta dito because we need more investments in Pangasinan, no? Umupo ka doon bilang gobernador, hindi ka kumbaga gatekeeper ka na lahat dadaan kayo sa akin. Hindi. Andito ako para buksan ang probinsya sa tamang investments kasi we need more jobs for our kababayans. All right. We now have 336 viewers at this point. Kong Ramon Gico. Dami. Yeah, so it's the highest viewers that I had for Tapatan ni Panga actually. Next tapat na tanong, sa paglilibot ninyo, kapuna-puna po gumagamit po kayo ng helicopter. Yeah. Ano po ang nakikita niyong advantage nito sa kabilang partido? Advantage is mobility. Sabi ko nga, piloto, I enjoy going to each and every corner of the province. No, masaya.
Unang-una, nakakasalamuha ko ang marami nating kababayan. Marami akong mga kamag-anak na una ko lang nakita. Uy, makaraig ako, bilikarya ako. Giko rin po ako, ganito, ganyan. Kaibigan ako ng lolo nyo. Nung meron siyang bus liner noon, isa po ako sa konduktor, driver. So, nakakatuwa po dahil mula po yung time pa ng lolo ko, andun pa po sila. Naaalala, very vivid, malinaw pa po yung kanilang mga magagandang mga alaala. So, having a helicopter means, in one day, marami ako nako-cover na naiikot. So, wala po masama dun kasi matagal na po akong piloto. 1999, nagpapalipad na po ako. And I enjoy flying. Ito po yung nawala na passion ko at hobby ko no ako po'y pumasok sa public service. Kaya po ngayon, habang nangangampanya, nakakapagpalipad pa rin po ako. So, masaya ako. Question siguro po, in relation to the pagpapalipad, do you have any plans po na magkaroon po tayo ng sarili nating airport sa We should. Pangasinan? We should. It's a vision for some, pero hindi pa rin natutupad. Marami hong mga national candidate are promising na sana magkaroon nga tayo ng tinatawag nating Pangasinan Airport. At kung sakali, saan niyo po plano? Ang sabi ko nga, ang kailangan lang na nating airport, hindi international airport at this point. Because pag na-connect na natin yung Pangasinan East-West Highway, i-intersect mo ang T-Plex saka MacArthur, ang lapit na lang po ng La Union, ang lapit na lang po ng Clark is only 1 hour. To my town, yung exit, Binalonan exit, 1 oras lang nasa Clark International ka na. What you need is another major thoroughfare from east to west para makarating ka doon sa western portion or eastern portion ng ating probinsya. Pero ang pagkakamali po kasi ng mga previous proposals for airport, international airport kaagad ang gustong ilagay. Unang-una, is there enough traffic na para pumunta doon, katulad po ng Boracay, katulad po ng Bohol. Tingnan natin ilang bang turista. Ano ba yung mga profile ng mga turista nagpupunta sa Pangasinan? Local tourists lang ba ito within Pangasinan lang? Or yung mga close sa borders natin, neighboring provinces? Or ilan ba ang foreigners na nagpunta na po dito, nagkaka-interest sa Pangasinan? No? If you have that scale already, and then I think it's worth to have an international airport para may direct flights ka na coming from the other countries. Pero kung wala pa, a small airstrip will do. No, a smaller airport will do. You can host yung mga smaller airplanes. Mas maliit ang capacity but more frequency. No? Pag landing nila for example ng Manila, biyahe sila diretso sa 100 Island. 1 hour lang ang biyahe, andun na po sila. You don't need a 737, 747 or Airbus 320 to fly to Pangasinan. Wala pa po tayong ganung frequency. At walang magi-invest na airliner. Ihanda muna natin ang Pangasinan. Do we have big resorts, branded resorts in Pangasinan? Ihanda muna natin yon. Ano pa ang mga destinations na nasa Pangasinan? Ano bang meron sa Pangasinan? Yung mga asinan natin, gawin yung tourism destination. Ikwento natin at i-connecta natin sa history at pangalan ng ating probinsya. We promote that, and then probably that will be the time where you have enough traffic for you to have and put up an international airport. Pero ang plano ko po, kahit airstrip lang sa Western Pangasinan, maitayo po natin. Marami na po tayong ma-attract na mga foreign tourists dyan. Okay. From Binalonan po, sir, regarding rin po sa agriculture, napakataas na po kasi ng, Texter 4258, napakataas na po kasi ng presyo ng abono while pababa naman po ang bilihan ng palay. Kaya nagiging isa po sa burden ng mga kagaya naming magsasaka. Ano po magagawa natin regarding this matter? Well, ang presyo po ng abono is anchored, naka-angkla po yan sa presyo ng petrolyo. Because one of the major components ng abono ay petrolyo, byproduct of petroleum product, no? So, kaya nga itong ginagawa nating system, hopefully mai-launch natin to within the first quarter of the year, ay mahanapan natin ng mas mataas na presyo naman yung pagbibenta ng kanilang mga produkto. But in terms of the price of fertilizers,
hindi po kahit sinong gobyerno hindi po siguro kayang ibabayan. Pero balita ko bababa sometime itong March and April. Okay. No, sa pag-stabilize ang presyo ng mga petrolyo. Texter 78364 from San Fabian, bakit po nila, bakit sabi po nila pag kayo daw po naupo na gobernador, aalisin nyo daw po ang mga employees ng LGU? No, that's not true. In fact, sa 2nd District, sa Lingayen, Binmalay, saka marami kasi empleyado doon. Unang-una, ang aking advocacy ay trabaho. Bakit pagkaupo ko, tatanggalin ko kaagad ang mga employee ng Kapitolyo? Hindi. Pag wala kang ginagawang masama, pag hindi ka corrupt, bakit kita tatanggalin kung magaling ka naman? Pag ikaw yung gumagawa ng kalokohan dyan, corruption dyan, definitely tatanggalin kita. No? So, yun lang. I've been a businessman for so many years. Humawak na po ako ng libo-libong trabaho. I have my own management style, no? At yun ang masisiguro ko, no? Kung maayos ka pong empleyado ng Kapitolyo at ng Provincial Hospital, kung tama ang kwalifikasyon mo, hindi ka po matatanggal. Pero kahit maganda ang kwalifikasyon mo, no? Pero masama ang iyong gawain, kahit sino naman dapat tanggalin siya, no? Kasi nga we are also advocating for good governance, no? Hindi natin ma-achieve 'yon pag may mga bad eggs at rotten tomatoes sa loob ng sistema ng ating provincial capital. Salamat po sa inyong po mga kasagutan sa ating tapatan ni Panga. We only have 3 more minutes to go, and then that means we have to end the tapatan ni Panga. And right now we almost reached 400 viewers just for today, mga kapangga. This is talagang overwhelming. Anyways, Congressman Gico ng 5th District, albigibig naman po ng siyempre time, baka mayroon pa tayong gustong sabihin sa mga kababayan natin sa probinsya po ng Pangasinan na nakikinig po sa inyo ngayon. Meron po tayong ample time. Yeah, we have 2 more minutes, no? Ako'y nagpapasalamat, Jay, una sa invitation nyo dito sa Energy FM. Isa pong magandang pagkakataon upang maipakilala ko yung aking sarili at mailahad ko rin kahit papano yung nais natin gawin para sa probinsya. At salamat din po sa mga nagtanong. At least marami yung mga katanungan na kahit papano nasagot ko naman ho sana. So ako bumabate sa aking pamilya, sa aking may bahay, si Maan, no, sa aking mga anak. Very active po siya. I-follow nyo rin yung Facebook ko. For 21 viewers. alam nyo naman po yung FB ko, sa FB na rin niya. No, just follow us kasi ayun, napapakita lang namin kung sino kami. At sa Agila po, no, itong aming alyansa ay binubuo po ng mga progresibong leaders ng ating lalawigan na gusto ng mga pagbabago, improvements, gaya po ng mga nasabi ko for the province, no. Ang hanapin nyo po sa susunod na mamumuno, yung may tunay na malasakit. Yan po ang pinaka-importante. Dapat para sa amin pong mga politiko, hindi dapat boto lang ang pagtingin namin sa mamamayan. Ano? Apart from politics, may buhay po ako. Hindi po ito yung yung aking lahat, no. Pero nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil binigyan niya ako at niluwangan niya yung daan para sa akin na makapagsilbi. So nasa mga mamamayan na po ng ating lalawigan ng Pangasinan kung sino po ang pipiliin nila. Pero sana ako po. Bagong mamumuno, bagong vision, bagong direksyon ng ating probinsya. Wala pong masama na sumubok ng bago. That is why election is done every 3 years because our people should have the right to choose every 3 years. Kung maganda ang performance, tuloy. Kung hindi maganda, palitan. Ganyan naman po ang naitatag na sistema sa ating gobyerno upang mamili ng mga susunod po na mamuno. Hindi lang sa lalawigan but from the barangay up to the presidency. No? That's the way it is. So ako po si Monmon Gico III. Maraming salamat, Jay, at sa Energy FM for this opportunity. Bumabati po ako sa lahat po ng mga minamahal nating kababayan sa Pangasinan.
Thank you for this opportunity. Thank you very much, Congressman Ramon V. Gico III, ang tumatakbo pila pong gobernador ng probinsya ng Pangasinan. Maraming salamat po sa time Thank you, Jay. at oportunidad. Muli po sa araw naman po ng Tuesday, atin naman po mga kapanayan sa ating tapatan ni Pangga. Mayor Leopoldo na Lupa Batawil ng Lingayen. Sumayin po ang ating tapatan ni Pangga ngayong Monday. Dito lang po yan sa 90.3 Energy FM. Pangga, o mo sabihing radyo, sabihin mo, Energy, masamsamin.